Hello mga brosis at hello mga brosis, welcome to my YouTube channel. Today's vlog, magkakaroon po kami ng founders meeting sa Lourdes Minalin. Tara, samahan niyo po ako. So guys, dito na po ako sa Lourdes. Pupunta na po ako kay SMF Iconic. Doon po kasi gaganapin yung venue. So tumawag ako doon bago ako pumunta. At sabi, nandun na raw sila Founder Chel, Founder Goy, si NF Alden, tsaka yung isang founder, kalimutan ko na yung pangalan. Yun. Ang bukid. Baka. Lakad na po ako. Nakapark yung tricycle ko dun. Papispan. Ganda oh. Kan. May mga itik pa. May mga itik pa. Bukid. Fish pan, bukid. Hindi ko lang, wala lang ako idea kung ano yung pagmimitingan today. Sila Supremo wala pa naman din. Siguro papunta na rito yung mga yon. Yan, fish pan no. Reprisa siya. Kabila niyan, fish pan. Ito pa isa, fish pan. Walay, ilog. Hi ka muna, NF. Hi. Ayan. Napanood mo na yung video natin? In-upload ko na yun. Oo, hindi pa. Hindi pa? Panoorin mo, nandun yun. Kaya nga po. Oo. May meeting kami ngayon. Inintay pa namin yung mga Supremong iba, tsaka yung mga founders. Hi sa lahat. Kasi NF Alden. Yan mga brosis. Buhay Guardians. Buhay Guardians. Tama. So, maya na lang ulit. Papasukin ko lang yung si SMF Iconic. JBL lang makanya kayo. Founder, good morning. Good morning, Founder. Okay. Good morning. Pwede. Ito kayo sinabi na. Makanya na kasi po ako, tiko pong lepitan na ako. Hi muna kayo. Hi, welcome to my guys. Wala akong baro. Okay lang yan. Ay, kapali. Welcome to the vlog. Yes. Okay. Pwede. Yan, magsisimula na po kami sa aming meeting. Yan po, pati po yung mga kapatid natin na taga Nabuklod, Florida Blanca nandito po. Yan, yan. Yan. Ating mga membro sa Nabuklod. Babae Iconic. Oh. Divisi. Bang kanita, ati sa gawa niya po, hindi kaming gawain. Bang kanita, hindi kaming kapatid. Tamura naman po itang basbas ng Gino. Ingatan mo po rin kapatid ng manimuno siya kami, bang kanita. Maglambat
Bigay kami sa amin yung Ginoo. Salamat po. Maya payabak eh. Kaya kayo, sa napon. Pag na-promote ka sa trabaho, di ba, nagpapag-green yan. Yan. Yee! Di ba? Di ba, nag-usap na kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nasa niyo po din, sir. Magpapamunay lang po ako, bahala na yung magkano ng Hindi, siyempre, yung mga i-ranking na. Birthday niya. Ayun lang ba? Birthday niya, sir. Birthday po niya, pa-birthday. Pa-birthday niya. Birthday niya ngayon. Birthday po ngayon. Birthday mo ngayon. Tayo manunumpa muna. No? Itas po natin ang ating kanang kamay. Ano nang guardian wine eh? Lawin Range Guardian Brotherhood, inumpa ng mga bagong alal o rank na opisyal. Ako si pangalan nyo? Bagong may tungkulin ng Lawin Range Guardian Brotherhood ay nanunumpa na gagawin sa abot ng aking makakaya. Nabigyan ng katarungan ang lahat ng nakapartirang lawin ang mga katigain at magagandang pagtutulungan ng mga kasapi na kapatiran. Kaugnay nito, ang dugong nananalaytay sa aking pagkatao ay magsiyang saksi sa aking pagkahirang na isang mabuting leader. Patunay ng aming taus-pusong katapatan sa samahan at kailanman ay magtataguyod sa magandang halimbawa sa kapatiran at sa sambayanang Pilipino. Ay saan nawa ako ng Panginoon. Baba mga kamay. Ito po ay acceptance rights to the member. Pagbasbas. Sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng ating team chairman, si GS PNF Lawin, bilang pangkalatang kalihim ng RAM Lawin Wings Guardian Brotherhood International. Kayo ay aking binabasbasan as lehitimong mga opisyal at mga high-ranking officer ng ating kapatiran para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya, para sa kapwa-tao at ating para sa ating kapwa-tao. Congratulations mga kapatid. Long live. Kaya ng dati. Oh, kamay. Ang lahat po ng aming nakakantan ay inyong makakantan magmula ngayon. Ang mga paggalang, pagrespeto sa amin ay mapapatuloy. Tapakan mo. Isa-isa, iyan ko sa inyo ang ating bagong NF. Alden, balakpakan. NF ako ha. Duterte, Dr. Drew, at ang ating bagong Supremo, si GMF, Ayos, at naging founder senior RMG, Founder Bong, SRM Dry, SRMG. Palakpakan po natin. Congrats! Welcome nyo, mga bro. Kumain eh. Oh, pila-pila. Ayaw ata. Turuan niya, baka hindi marunong. Turuan nyo, baka hindi marunong magmano. Ay, bali lang aturan ko ba? Sayaw mga aturan ko. Ako kayo tumulong pili. Pati yung wiper ka na ako sa I-implement nyo bro, yung gano'n no. I-implement nyo, pagkatapos magkamay, magmano kayo, kahit hindi pa nagmamalo pa rin lang. Yung i-implement na natin simula ngayon. Sis, kita ko. Welcome yung buhay kayo kapamilya, mapatadablaan nyo bro. Pila. Congrats po sa mga official namin na bagong ranking.
Founder. Ay, dito. Green Beach wala, Green Beach. Jollibee na yan. Jollibee na yan. Pagka bro, ne? Bawat activity balot ng linggo, ilaan na yan ay tatay ng bro. Jollibee. Hindi na respeto niya. Hindi, ganyan lang. Yung pala masakit pala yung dibdib. Wala na lang, yakap. Ngayon, meron pa. Kung yan sa inyo, mga bro. Ang ating regional attention. Ang ating regional secretary, walang iba kundi si SRMS Madonna Win. Palakpakan nyo ba? Oh, Tan, tan, tan. palakpakan nyo. Siya po sa lahat ng chapter na merong secretary, siya po ay siya ang magtuturo, no? Coordinate sa kanya. Siya po ay magbibigay ng mensahe, sisimulan niya. Speech! Speech with TikTok! Ay, grabe. Babang ganyan ha. Hindi po ganito, ano lang po. Salamat po. Isa lang po yung may ano ko po sa inyo. Huwag niyo po akong pahirapan. Palakpakan nyo. Yung ano po, yung bagong talagang SRMGJ. Ano mes, dito po tayo, mga meron po naman. Konting style lang. Ladies up. Ano po rin sa lahat, salamat sa susunod ha, mag-short ka pa. Yes, sa susunod ha, yung mga rank na yan. SRMG Bray. Pabili ka ng ano, isang buong ganyan. Ano yun? Ayan, kita sa live. Salamat po sa binigay kong ayan yung pagkakasapang ko. FSRMG. Wow. Tubig, magtubig. Para niya po yan. Ang bahala kong manok. Sorry nga bro. Ang masabi ko lang. Tapos, merong hidap doon, magpahingin lang sa'yo. Sana. Maayos tayo. Yung pagkakaisa, yung pinaka-importante sa atin, lalo sa mga new member. Walang tampuan. Maganda masama. Yun lang sana po. Abar pa rin. Drew, FSRMG Drew ng Rusi. Maraming salamat po sa opportunity na binigay sa akin. At gagawin ko po yung asin powder po na yung manampanan ko yung kukunin ko. At sana po magtulungan lang po tayo sa ating organisasyon. Maraming salamat po. Okay. SF Duterte, Assistant Damayan Head Leader. Happy birthday! Ang sabi ko po, salamat po sa nagbigay ng problema sa akin. Ang bago kong problema, bukol sa ulo ang abutin natin. Bagamat po, binigyan ako ng problema, siguro po, kakayanin natin pag sama-sama tayo. Okay. Ang kailangan lang po, suporta natin, unity, para yung sa katuparan natin yung ating mga pangarap. Salamat po, yun lang. NF Alden. So, thank you very big. Lalo na kay Chairman, sa ating mga Supremo, sa lahat ng mga members, salamat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko ma-achieve tong rank. Maraming salamat. Oh, thank you. Okay. NF ako Wala ba dyan? Maraming salamat po, Supremo. Tingnan mo sa kusina, baka nandiyan. Dapat doon sa likuran. Sabala po, nagbigay niyo po kami sa akin. At sana po, mga bro, mag-isip pa tayo para makatulong. Mag-isip na magandang bagay para makatulong sa grupo natin.
yung kaya natin, yung kakayahan, ilabas po natin. Meron tayong kakayahan, ilabas po natin yan. Nakapagtawala ko. Yun lang po. Supremo, si GMF, Aguilos. Siya pa. Ay, kopya. Siya kopya. Morning po sa inyong lahat. Morning. Maraming salamat po. Kung hindi sa inyo, wala ako ngayon dito. Pero pasalamat po ako at least nandito ako kasama ko. Ito po, masasabi ko lang sa atin, lalo sa mga founder. Ayusin po natin ang trabaho natin para hindi tayo nagkakaproblema. Kasi sa totoo po lang, kahit sino sa atin, kahit sino sa inyo, member man, o official o founder o official man, magkakaproblema kayo. Ako ang sasakit ng ulo. Dahil kumbaga sa ako may hawak sa inyo lahat. Kung may problema po kayo, wag niyong sabihin, wag niyong ilapit sa akin. Basta nasa tama po tayo, nasa hindi pa kaya iyan po, tulad po ng problema natin nung evento nyo kanina. Pagka nagka-problema po tayo, pwede nating i-ano muna sa ating mga kapitan. Ayusin po natin. Wag na po natin daan sa yun lang po, wala na akong masabi. Maraming salamat po. Sa Founders Fund. Kung natatandaan nyo, ilang beses na kami nagpunta ron, naka-band kami, nag-argila ng band. Kanya-kanya kami nang hugot sa bulsa. Minsan, nadya-tiyempo, wala kang pera. Gusto mong sumama. Langutan langutan. Doon lang tayo hugot. Gagawin natin punto. Founders Fund. 100 bawat isa. Dito ba sa mga founders lang? Yung isip po, hindi Kasama na yung pataas. Kasama rin kami ron. Founder, pataas, hanggang... tapos na po yung meeting namin. Nagantay na lang kami ng konting oras. Tapos pupunta kami kanila si GMF Aguilos para po doon sa uniforme na pinagawa ko po. Yun. Nagantay na lang po kami ng oras. Kasi wala akong masot. Kung napapansin nyo, wala akong uniforme. Oh. Hindi ko naka-uniforme kasi nasa paggawaan. Yan. Si SF Virgo. Yan. Si SF Virgo. Pa-picture kayo pala mo, kakalimutan mo na itsura Oh, amin po. Malagad kaya. Ano mga tama? Isa akong credit eh. Ganyan mo. Kita mo, Bray. Ay po muna. Naka-video tayo. Naka-video. Ay.
Ayan. Video pala yan? Apo. Oh, sorry. Okay lang, pwede naman tayo mag-picture. Oh, yan, picture. Picture tayo, picture. Yun. Ayun. Okay. Thank you. Yun, tapusin ko na po dito yung aking vlog. Nagpapasalamat po ako sa mga nanonood po ng aking video. Maraming salamat po sa mga suporta, sa viewers. Yan, especially sa mga kapatid po nating OFW. Lagi po kayo mag-iingat dyan. Ako, shoutout po. Yan, in service to one, in service to all. Peace. God bless.